Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa lahat ng mga kapatiran kong Muslim, sa Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na sa mga bagong yakap sa Islam. Una sa lahat ay pagbati ng paghahanda na paparating nating Ramadan. Mga minamahal kong mga kapatid, sa linggo ang ika-29 na araw ng buwan ng Shaban, 1442. Kaya sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang buwan ay maaring 29 na araw o 30 araw. Kaya sa linggo, mag-aabang na tayo sa paglitaw ng buwan. Kung lumitaw ang buwan sa gabi ng araw ng linggo, kinabukasan ng Lunes ay simula na ng ating pag-aayuno. Ngunit sa araw ng linggo, hindi lumitaw ang buwan, kaya't mag-automatic ang ating pag-aayuno ay Abril at 13 na. Doon magsisimula ang pagpatak ng Ramadan. Yan po ang ating kasalukuyang event, mga minamahal kong mga kapatid. Nakikita niyo po ako ngayon sa kalagayan kong ito, sapagkat sa mismong mata ko pumasok ang virus. Noong nakaraang Huwebes, namula ang aking mga mata. Akala ko ay sore eyes lamang. Yung pala, sa mata ko na pala pumasok ang makamandag na virus. Kaya't kinabukasan ay tuluyang namula ang aking mga mata. Kaya't ako po ay nagpadala na sa ospital. At ayan nga, nahirapan na po akong huminga at ilang beses po tayo sa salitang ika nga ay nakipagbuno sa kamatayan. Ito po ay isang biyaya sa akin, advance sa biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi po sa aking kalungkutan ito, mga minamahal kong mga kapatid. Ngunit ako po ay nagbibigay sa inyo ng babala. Iba yung pag-iingat, mga minamahal kong mga kapatid. Pagsumikapan natin na kung saan ay sundin ang lahat ng mga protocol na sinasabi sa atin ng pamahalaan. Lubhang napakahirap, kapatid, na kung saan ay kayo ay umabot sa ganitong kalagayan. Sa ngayon, hindi lamang ako ang nagdurusa sa ganitong kalagayan. Ilan sa miyembro na ng pamilya ay umaabot na sa ganitong kalagayan o sitwasyon. Ngunit ang lahat ng ito ay pinagpapasalamat namin sa Allah subhanahu wa ta'ala, dahil tunay na sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang sakit sa alipin ng Allah na hindi siya babawasan ng kanyang mga kasalanan. Kaya alhamdulillah, advance na ito na biyaya sa amin, sa aking pamilya at sa aking mga anak. Anuman ang mangyari, nananatili kami matatag sa paglilingkod at pagmamahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakayanin natin to, mga minamahal kong mga kapatid. Sa mga kapatid ko na kung saan ay nanalangin, patuloy na nanalangin sa aking kalusugan, pagpalain kayo ng Allah. Sa mga kapatid na kung saan nagpadala ng kanilang mga tulong, hindi ko nababanggitin ang inyong mga pangalan. Batid ng Allah ang laman ng puso ninyo. Gantimpalaan kayo sa inyong pagmamalasakit sa inyong kapatid sa Islam. Ipinagpapasalamat ko siyempre, una sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang maagang biyayang ito sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din, maraming salamat sa aking mahal na kapatid na butihing doktor, Dr. Innam Khan, na hindi niya ako iniwanan sa ganitong pagsubok. Naway pahabain ng Allah